Okay, ito yung all set na si Kagawad Marilyn Baltasar. Sa katapos ng mga pag-ambahon. Okay, ang bakit sabi mo binata ka. Ari among pagginang mga diskarte mga lalaki. Nga kung mamasyal gani sila wala nagapanugid. Nga okay nga lalaki siya, ang single siya. Okay na? Okay. Okay nga single siya, kibot ka lang, may asawa gali. Okay? So i-check nyo kung mangita ka mo sa inyong mga nobya, mga nobyo, dapat ipangayuan nyo sang marriage contract concept siya. Okay, si Kagawad Marilyn Baltasar. Katapos sa tagakanta, kada mapaos man kita ba? Sige lang. Lingaw-lingaw lang. Na ikaw ay una makilala, puso ko'y lumundag sa ligaya. Pag-ibig ko sa'yo'y ibinigay ko na. Ang akala ko'y totoo ka. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? At ngayon tayo ay muling magkita. Puso ko'y lumundag sa ligaya. Ngunit ang pag-ibig ko ay wala na. Ito ay inangkina ng iba. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? At ngayon tayo ay muling magkita. Puso ko'y lumundag sa ligaya. Ngunit ang pag-ibig ko ay wala na. Ito ay nangkina ng iba. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala may pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Ako ngayon ang nagdurusa. Baga't may pa rin kita. Ano siya ito galing liwat sa Barangay Victoria sa kag akong ginapay balo ang pamilya sang Merkyando. Okay. Kag mga nidikdira sa Pasi, sa Miagaw, sa Pututan, kag sa Kalibo nga ang bata ni Toto Kano napatay pero wala pa mabalaan kung saan ang lubong. Babalon lang kamaliwat. Salamat gid mga hapon. Okay, salamat gid Kagawad Marilyn Baltasar. Okay, swabing nga tingog, swabing nga performances. Okay, mabatian nato sa dason nga Domingo So kay tilapit man lang ang okay, so halang sa pagpuli no. Okay, so at least daw masanag pang sige. Salamat sa pag okay, pag karis aton nga na live. Okay, so bakit sabi mo binata ka?